out of topic tayo, segue tayo. Ang mga senador na nangako daw na aamyendahan ang rice tarification law. Ito, pinapangalanan ngayon nitong si nitong si uh, dating Secretary Manny Pinyol. Pinapaalala niya po sa publiko na ang mga senador po na ito, ay nangako na aamyendahan ang rice tariffication law pero mukhang nakalimot daw po. Isa-isahin po natin at ipaalala din po natin sa ating mga kagalang-galang na senador. Una sa listahan ng Secretary Manny Pinyol, si Senator Sherwin Gatchalian. Ayon kay dating Secretary Manny Pinyol, si Senator Sherwin Gatchalian daw po ay principal author ng Rice Tarification Law. At nangako po ito during the rundown senatorial forum noong March 12, 2022 na ipopost niya ang isang oversight para po sa nabanggit na batas. At ito daw po ang sinabi nitong si Gatchalian. I quote, May pagbaba nga ng presyo ng bigas sa consumer pero ang ating mga farmers naman ay hindi kumikita. The price of rice for consumers is decreasing but our farmers are not earning from it. Since the day he started serving his second year term as member of the Upper House, Senator Gatchalian had never even once mentioned the RTL not even when the prices of the rice in the market soared to almost 60 pesos per kilo now. Tuloy natin. Tapos, ito naman yung ikalawa sa listahan o ikatlo sa listahan niya. Nasaan ang ikalawa sa listahan ni Senator, ni dating Secretary Manny Pignol? Wala, ano? Antimano, number 3 kagad. O, number 3 sa listahan niya, si Senator Rapi Tulpo. Ayon po dito sa post ni Manny Pignol, noong April 1, 2022, eh, ito po yung naging balita sa Philippine Star. Manila, Philippines. If elected independent senatorial candidate and broadcaster blogger Rapi Tulpo plans to advocate the repeal of the rice tariffication law as it deprives Filipino farmers of their livelihood. The rice tariffication law is really a burden to our farmers. Ayan po ang sinabi ni Senator Tulpo kay Boy Abunda. At to go further dito, sabi ni Manny Pinyol, in fairness, para kay Senator Tulpo, in-engage niya ang RTL author na si Cynthia Villar. Nagkaroon sila ng mainit na debate on agriculture, pero after doubt po, na natiling tahimik na itong si Senator Rapi Tulpo. Ikaapat sa listahan nitong si Manny Pinyol ay itong si Senator Risa Ontiveros. In 2022, o in 2020, long before the national elections of 2022, Re-electionist Senator Risa Ontiveros called for the review benefit of rice tariff law to Philippine farmers amid planging local price local rice prices. Kailangang i-review ang rice tariffication law para makita kung talaga bang nakakatulong ito sa ating mga magsasaka, lalo pat maraming lumalabas na problema sa implementasyon ng batas na ito. Yan po ang naging pahayag nitong si Daan nitong si Senator Riza Ontiveros. Pero ngayon nananatili po siyang tahimik sa amendment or repealing ng nabanggit po na batas. Ikalima sa listahan ay ito pong si Senator Chis Escudero. In an article posted by the Manila Bulletin on February 22, 2022, Senatorial Candidate Chis Escudero said, His top priority agenda in the upcoming polls include investments in cold storage facilities, amendments to rice tariffication law, and promotion of agriculture among the youth. Sadly, tahimik po ngayon si senator Chis Escudero. Ika-anim, si senator Alan Peter Cayetano. Pero yung 10,000 pangako nga, di natupad. Ito pa kaya. Hindi, joke lang ha. In the same Manila Bulletin article posted on February 22, Senatorial Aspirant Alan Peter Cayetano also said that his top priority agenda in the upcoming polls include investment in cold storage facilities, amendments to the rice tariffication law and promotion of agriculture among the youth. At sa lahat ng mga binasa po natin ng mga senador, lahat po sila tahimik sa amendment ng rice tariffication law. Ngayon, ano ba talaga ang problema? Bakit po tumataas ang presyo ng bigas sa kasalukuyan? hindi dahil Pangulo si Pangulong Bongbong Marcos. Ang sinisisi kasi ng mga critics ni Pangulong Bongbong Marcos, siya bilang Pangulo. Maraming factors bakit po tumaas ang presyo ng bigas. Nagkaroon po ng kaguluhan sa iba't ibang bansa at parte po dyan ang Ukraine sa Karasya. Tapos ang pinaka-worst, yung pagtigil po ng exportation ng bigas ng bansang India. Ano? In particular sa bigas ang India. Sa presyo ng mga bilihin, yung global economic activity, ang inflation hindi lamang sa Pilipinas problema kung hindi pati sa iba't ibang bansa. Yung rice tariffication law ang pinakasalarin daw dito. Ayon naman kay dating Secretary Manny Pinyol. At hindi po maikakailayan. Kung walang rice tarification law, ayon sa mga datos na ipinakita ni Manny Pinyol, tumataas na po ang rice sufficiency po natin noong 2016 at 2017. Pero nung inimplement ang rice tarification law from 2018 hanggang sa kasalukuyan, unti-unti pong naging problema na ang presyo ng bigas. O kaya sa mga senador na pinangalanan nitong si Senat ni nitong si Manny Pinyol, eh baka kailangan nyo pong kumain ng mga pagkain na nakakapagpaalala ng inyong mga memorya. Para namang sa ganon, ito pong nagpapahirap sa katotohanan na batas na rice tariffication law ay maamiendahan o kaya totally maibasura na. Nang sa ganon, manumbalik po ang kapangyarihan ng ating gobyerno na ma-stabilize ang presyo po ng bigas. Kasi yung halagang 60 pesos mga tol na bigas na pinapakalat ngayon ng mga kritiko ng ating kasalukuyang gobyerno, kung meron pong kapangyarihan ng NFA, may stabilize po yan. Magbababa, mag, uh, mag uh, lalabas ng maraming bigas ang NFA ayon sa mandato nito at mapipilitan Logically speaking, itong mga businessman na sumabay doon po sa halaga ng bigas na ibinebenta ng NFA